Hello everyone! Welcome to our channel. So for today's video ay gagawa tayo ng refreshment na gawa sa melon. Tara, samahan niyo kami. Let's go! Wow! Wow! Yummy! Andito yung lasa niyan. Sasalain natin yan mamaya. Wow! Mamaya, tingin ka lang, huwag ka magulo. No, darling. Gagalit ka pa. Bata ito. Makulit. Naabot niya. Makulit ka. Makulit. Improvise natin pang kuskus. Wala eh. Wala ang pang kuskus. Salain natin yun. Kasi nandito yung sarap niyan sa mga buto na. Nandito sa mga buto yung lasang sarap. Mamaya masalain natin. Darling, don't do that, anak. Huwag mong ano yun. Wow. Yummy, yum. Gugulo si baby, oh.
Wow, yummy yum. Ano yun? Puti. Ay, ito. Wow, yummy yum. Basta huwag ka lang magulo para mabilis lang matatapos. No. Ha? Ano mami? Ay, huwag ganyan. Oh. Eh, darling. Shh. Doon ka lang, baka ano pa ng ating ginagawa, anak. Imbis kakainin na natin, ano pa. Wow. No. Wow. Masasayang pa. Behave there. Wow. Wow, mommy. Mama. Silent vlog dapat ito, anak. Kaya lang, paano ito mag-silent eh? Maingay ka dyan. Wow. Ano sa ba? Uy. You really can't be silent, anak na. Charan. Wow. Oh, don't touch it. This is for the chickens. Ngayon, bakit? Wow. You see that, anak? It's so yummy.
3, Yum, yum. 4. Pag kulang pa, dadagdagan na lang namin. No, don't do that. What? Mhm. Wow. Wow, tikman natin. Mm. Sarap. Saglit. Saglit, sweetheart. Wow. Oh, wow. Nadagdagan pa natin ng asukal kasi lalagyan pa to ng yelo. So, mag-aano siya. Yan. Dagdagan pa natin. Evap kasi ang nabili na gatas. Pero kung condensed milk, mas konti ang kailangan nating asukal. Yum. Kulang na lang dyan ay ice. Ito naman ay mapupunta sa mga manok. Bibigay natin. Let's see. Siyempre, hindi lang kami ang kakain. Pati ang mga manok kakain din. So, ito yung para sa kanila. Ay, tumaob. Dito kain na para tumaob yung isa. Lagyan natin ito sa pitchil. Yum. Charan.
Sige, mga mahiwagang kamay. Magsipagdampot na. Eh, doon, makamalunok nito. Oh, para sa akin. No. Yung gumawa. Okay, so that's it for now. Sana ay nagustuhan nyo ang aming video for today. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like and share this video. And of course, don't forget to subscribe. Pwede refill. Let's grow. Bye-bye. Okay. Sarap yan? Ha? Sarap yan, Inday? Really? Sarap? Yum yum? Yum yum yum. Yum yum yan? Ha? Yum yum yan, baby? Opo. Sarap? Yum yum? Really? How much? How much?